bago ka sa channel ko, again, this is Melit Estremos. So, today's video guys, mag-unboxing tayo. And, i-unbox natin yung Valentine's Day gift ko. I know, super late na kasi nga, busy ako. And, today lang ako nagka-time mag-vlog. And gusto ko kasama kayo mag-unboxing. Alam niyo na, part na kayo ng mga unboxing and vlogging ko. So, today's the day na i-unbox natin yung Valentine's Day gift ko. Ito siya. Tanan! Another Louis Vuitton. Diba? Ang cute ng ano niya. Ang cute ng bow niya. Red. So, ano siya? Holiday bow ng Louis Vuitton. Pag ganitong color. So by the way, this is not brand new. Hindi ko siya brand new nabili. So, galing to sa friend ko. Binili ko siya sa friend ko. YouTuber din siya. Kung kilala niyo siya, siya si Dali Vergara. Check her YouTube channel guys kasi marami siyang mga pag-games and lagi siya nag-live stream. Lagi siya may mga pag-games na tablet, Gcash, load, TV. So, I know may pa-birthday bash siya this week or next week. So, go check her YouTube channel guys nang manalo din kayo. So, this is from Dali Vergara. Minisis niya ako ng Valentine's Day gift kung gusto kong bilhin to. And, of course, gusto ko kasi yung print nito yung hinahanap ko talaga. And, meron ako dati nito, binenta ko kasi nagsawa ako sa color niya and gusto ko yung white color naman. Kaya, minisis ako ng Dali Vergara na may ganito siya. Sabi ko, sige sa akin na yan. So, thank you Dali Vergara sa pagbenta nitong baby mo sa akin. Don't worry. Naalagaan ko talaga to siya. And, ayan, ito siya. Cute. So, binili ko to kay Dali Vergara ng $1,375 US. And, this is discontinued item. So, mahal na ang benta nito. And, tinataasan na yung mga reseller, tinataasan na nila yung presyo nito. Kasi nga, hard to find and hard to get na yung items na to kasi wala na siya sa Louis Vuitton store or website. Discontinue na siya. In-stop na ng Louis Vuitton store yung paggagawa ng style na to. So, samahan niyo ako buksan guys kung anong laman ng box siya. Ayan, kanyang box. Ang cute ng ano niya, bo. Red. So, ganyan siya. Buksan natin. And then, magnetic yung kanyang, ayan, magnetic yung kanyang box. Oh, ayan na siya. So, it come with a dust bag. And then, ayan, may resibo siya. Ito yung kanyang sabi ng resibo. So, noong February 11, 2019. So, 2 years old na tong bag na to. Ayan siya, guys. February 11, 2019. So, 2 years old na. Tapos, may card. Sa Las Vegas. Sa Las Vegas na siya galing, guys. Okay. And then, ito yung kanyang name ng bag. Ayan yung name ng bag, si Favorite. Ayan siya guys. Favorite Azure. MM size. Kasi meron itong PM size, which is smaller size. And MM size, medium size. So, I prefer medium size kasi mas marami siyang malalagay. So, buksan natin. Ito na siya. Ito siya, yung dust bag. Ayan na siya. Oh, diba? White print. Kasi, nagsasawa na ako sa brown print. Dati may ako sa brown print kasi nagwo-worry. Hindi na ako nagwo-worry kung madumihan siya. Pero, na-realize ko, mas marami na akong winter bag. So, I prefer mga light color naman para pang spring and summer. Kaya, eto siya. Eto naman. Tingnan mo. Tingnan mo, nakabag. Ano pa siya? May plastic pa siya. Ayan, wala pang gasgas yung kanyang Louis Vuitton plate. Naka-plastic pa siya, guys. Brand new. Parang mukha pa siyang brand new sa 2 years old, Ayan, naka-plastic pa siya. So, naka-plastic pa siya. Hindi siya dumi. OMG, ang ganda, ang linis. Ayan. So, may kasama siyang ganito. Chain. Kasi pwede mo siyang i-shoulder bag lang ganyan. Diba? Pang night out or ganyan mo siya. O, diba? Or pwede mo siya i-ganyan lang. O, diba? Pak! Ang dami. Tapos, may kasama rin siyang long strap. Kasi alam mo na, kung nanonood ka ng mga vlog ko, yung mga unboxing ko, mahilig talaga ako sa mga crossbody bag. Kasi, mas madali siyang gamitin. Lalo na pag may anak ka. So, ganyan siya. Oh, ang cute! Diba? Ayan yung kanya. Wala pa siyang
OMG, wala pa siyang kadumi-dumi. As in, super linis pa niya. Para siyang brand new. Ayan, wala pa siyang ka-spot-spot. So, ang ganda niya. Pati yung strap niya, guys, hindi pa siya nagda-dark. Mukha pa rin siyang, new. Sa 2 years old, di ba? Worth it yung pera mo. Ayan siya. Tapos yung loob niya, ganito. Tapos natin. Super, ang laki ng loob niya, oh. Marami ka talagang pwedeng ilagay sa loob. Kasi, ganyan siya. Yung loob niya. So, siya? Made in USA. Wala man lang siyang kadumi-dumi kahit isang spot ng lipstick or eyeliner. As in, super linis niya. Perfect. Ang ganda. So, itry natin kung ano pwedeng ilagay sa loob ng bag na to. So, meron ko itong sunglasses. Ayan. Lagay natin sa loob. And then, meron ako itong car key. So, ito yung print na brown na sinasabi ko na nagsasawa na ako. Kasi marami na akong brown. Kung nakikita nyo yung nasa likuran ko, karamihan ng mga bag ko, black na siya. So, marami na akong pang winter purses. Kaya mas prefer ko yung mga light color naman. Ayan, lagay natin dyan. And then, meron din ako ditong coin purse. Ayan, dito ko nilalagay yung mga coins kasi minsan nagbayad ako ng cash. Sinusuklan ako ng mga coins. Ayoko nilalagay lang sa bag kasi nagkaka-stain siya. So, nilalagay ko siya dito sa aking Boracay na bag na galing sa Boracay. And then, lagyan natin siya ng medyo maluwag pa ng hand sanitizer. So, ayan na yung loob niya, guys. Ganyan. Medyo maluwag pa. Pwede pa siyang lagyan ng lipstick, ng bubble gum, and then cellphone, of course. Super luwag pa niya. Ayan. Tapos, naladuwag mo na siya. Oh, di ba ang ganda? O, ayan siya. Ang dami mo siyang pwedeng ilagay. Super easy. Tapos, pag binuksan mo, ayan, makukuha mo kagad yung mga loob niya. Diba? Ang ganda. So, ayan siya. Yung niya, yung metal niya, wala pa siyang ka-tarnish. As in, pa siya, gold na gold. Ayan, no? As in, gold pa talaga siya, guys. Wala pa siyang kadumi-dumi. OMG, ang ganda ng bag. Talagang naka-plastic pa. Wala siyang gasgas. As in, for 1,375, di ka talaga lugi. Ang ganda. Diba? So, ayan guys. Again, thank you so much for watching my video. And I see you in my next vlog. Bye! Bye! So, ayan yung niya guys, diba? Ang ganda pa niya. Wala pa siyang kagas-gas-gas-gas. As in, flawless pa yung kanya siya. Tsaka magnetic siya, ayun no? So, madali siya. Diba? Sa doon, magnetic lang siya. Maganda siya. Kaya, kailangan talaga, super worth it talaga pera nyo guys pag bumili kayo nito. Must have sa mga Louis Vuitton addict dyan. Talagang maganda kung may ganito kayo sa inyong mga closet. Kasi, super daling gamitin. So ayan guys, this is it for today's video, and thank you so much for watching my video again. I see you on my next vlog. Bye. Bye.